Try mo mag-isa. Ayan. Tayo ka kulon. Alright. Gavin, hero boy. Ay, may daga. Sumilip. Alright, lakay nyo ulit. Ang bilis ah. Iway ka talaga, Bing. Alright, lock and load. Magkano yung bilhin nyo ng set crunch, ma'am? Saan dyan? Yung shampoo nyo? Ay, 300 yata. Hindi mo. 350. Mahal pala na. Ilang paliguan din nila yan? Umabot din ang buwan sa inyo? Hindi na. Ang dami nila. Bangon yan. Ay, pitloso. Mas mabango yung melon mo. Wala kasi silang buwan. Ang meron yung violet. Yan. Yung melon ang bango niyan. Naamoy ko yung melon niyan. Naghanap ako ng ganyan na conditioner. Wala naman. Sana ma'am, Lazada. Madami. Sa Lazada meron? Madami po. Magaspang sabo kasi yung kwan. Nakuha kong Conditioner. Anong brand po Ito? yan? Ay, Hindi ko na ginagamit to eh. ay, ganun din naman lang. Pares lang din po. Yan. Ano ba yan? Dog coat for show. Yan naman ng ano yan, conditioner niyan. Ayan. Kobo. Ba't hindi dry siya? Ang kunin mo ma'am yung ano, yung detangling spray. Yun, malambot sa buhok ko yun. Patatanggal ko yung ano, yung mga buhol-buhol. Ipasa ko sa iyo mamaya, ma'am. Hanapin ko sa Lazada. Tagal, yung nung unang aso ko, ganun ginamit ko sa kanila. Magaspang. Magaspam? Okay, citrus na yun. Linaw ko na. Right, lock and load guys. Yan, buti umabol kami pauwi na si ma'am. Yan, salamat po Ma'am Margie sa walang sawang pagtitiwala. Yun, sa mga taga-Bilano nandyan, kung wala na kayong shilane o gas sa bahay nyo, yun, ay, dala po kayo dito, malapit po sa ano to, sa mismong gilid lang ng Mercury Drugs na ma'am. Makili Street. Oo. Ano ang pangalan ng ano nyo ma'am? Peter Gas. Yun, sa may ano, gilid lang po ng Mercury Drugs. Peter Gas. Yun. Alright. Mura dito guys, mura. Saka totoong mapagkakatiwalaan, tamang timbang. Alright. Peter LPG Retail and Sari-Sari Store located at McKinley Street, Poblacion, Binaran, Pangasinan. Dito na tayo guys, subok na, tamang timbang pa.